tayo abogado, di ba? Gusto nating maniguro. Pero tama ba ang interpretation namin? Tama po o yung, ako ang pagtingin ko? Tama po yung interpretation nyo doon sa pinakasimpleng pag-intindi nyo. Kasi kahit ako naman po, medyo marami ring mga technical dito, no? Yeah. Pero sa naintindihan ko nga po naman, maliwanag na medyo marami pong violations. Hindi po, marami palang violations lumalabas ang SPELAPCO. Marami siyang hindi sinunod na mga ERC regulations, no? Even the EPIRA law. So, yan po ang EPIRA, sabi ko nga, aba, ang EPIRA, defective na nga, pagkatapos ayaw pati niyo siya. Hindi ba? Meron pa palang violation sa EPIRA law? Meron po. Tinignan ko nga, aba bakit nagkaganito? Hindi ba? Kasi nga po, yung sinasabi nga dito sa order, kahit na walang approval or authority, no, in-issue ang ERC, pinatupad ng SPELAPCO yung power supply agreement niya with APRI, beginning in January 2014. So what does that say of SPELAPCO? Okay? And then, the contract was found to be ineligible. They included in the retail rate yung generation cost based on their power supply agreement with APRI. And wala namang authority po sa ERC. What does that say of SPELAPCO? Oo. Tapos ito pong incident na nakaraan, imbes na sana dumaan sa regular na lang procedure like the pre-filing requirement for joint application for new power supply agreement, nag-avail po sila ng emergency power through ERC. So what does that say of SPELAPCO Exactly. again? Actually, sa totoo lang, I must also confess and reveal to the public my own thinking, no. Noong pinakikinggan ko dun sa hearing, dun sa Sangguniang Panlunsod, nag-present sila parang tama naman ang mga argumento, di ba? Halimbawa, pinakita nila na nagtaasan ng lahat noong August 2021, pero sila hindi pa nagtataas. Tapos ipinaliwanag nila yung generation charge ay hindi sa kanila mismo, kundi isang pass-through charge lang, na hindi sila kikita doon, hindi rin sila nawawalan. Parang sabi ko, napaka-logical naman ng lahat ng mga pinapaliwanag, na pinaliwanag din na yung 10-year contract, yung halaga ng pagkakabili nila dun sa energy, dun sa kuryente na supply, hindi na nila siyempre pwedeng bilhin sa halaga na binili nila 10 years ago. Siyempre, nagmahal na din, hindi ba? So, parang, ang nakikita ko na lang na naging pagkukulang, no, bago ko ito nabasa, yun na lang hindi tayo nabigyan ng pagkakataon. Yung hindi nila na-anunsyo, hindi nila naihanda, yung nabigla tayo, hindi ba? Ngayon, tinanong ko rin sila doon yung bakit hindi nyo agad ipinaalam. Bakit ngayong Enero nyo palang sinasabi, malapit na ang February 1. Ang sabi nila, hindi naman daw nila pwedeng i-announce hanggat hindi sila nakakakuha ng approval. From the authorities. Apparently, hindi nila sinasabi na approval from ERC because that was your argument Yung pre-filing, sabi mo nga na attorney, nasa pre-filing stage pa lang sila, pero ngayon, from this, hindi pala sila umabot sa pre-filing stage. Apparently, ang tinutukoy nila yung DOE, the provisional approval for 6 months. They call it EPSA, ma'am. Emergency Power Supply Agreement. Yeah, Emergency Supply, Power Supply Agreement. That was what they applied for sa DOE. Pero kahit emergency, di ba? Kung hindi, kanya lang ang sabi nyo nga, ma'am, attorney, mayor, ano ang emergency? Nasaan ang emergency? Kahit na po emergency, ma'am, ako po, kahit na po emergency, hindi pa rin po marapat na ipasa mo sa mga consumers, yung pagkakamali mo, negligence nyo po yun Kasi hindi sila naghanap ng bagong GenCon, di ba? So bakit mo ngayon sa tingin nyo sila talaga ang may negligence sa part nila?
The law says that they should have exercised Yes. reasonable diligence. Okay. Due diligence. Due so ano po ang diligence. kabaliktaran Okay. ng diligence? Oh, kasi kabaligtaran, yun, no? ayun, hindi sila naganap na ano. Kabaligtaran ng diligence and negligence. At saka yun din po ang sinabi ng ERC, isa lang kasi yung ina nila, it's supposed to be dapat to protect the consumer, ma'am, kailangan marami din silang kausap na GenCon para ano, 'di ba, Pero yung medyo provider. nakakawindang din eh. Medyo nakakawindang, nakakalungkot. Kasi for the longest time, magwa 100 years ng Esfelapco eh. Kumbaga, sa San Fernando, pag sinabi mong Esfelapco, may Institution pangalan yan, na, basating oo. yan. Institusyon yan eh. Kaya kabadot po talaga ako. Sa totoo lang talaga, hindi ko nga alam kung baka suntok sa buwan itong ginagawa ko, baka walang mangyari. Pero sabi ko nga sa sarili ko, at least ginawa ko yung part ko. Tapos, haluan ko ng dasal, bahala ng Diyos noon. So at least ito naman po, kaya kanina, mangiyak-ngiyak talaga ako nung nabasa ko. Siyempre, di ba, overwhelming yung sleepless nights ko, talagang iniisip ko to. So ngayon na, talagang... Ako din, ganun din ang feeling kasi ako tinitignan ko, not only from the perspective of households tinitignan ko din, hindi pa tayo tapos sa pandemya. Tapos tumaas ang presyo ng gasolina dahil sa Ukrainian war. Na of course, hindi naman kagustuhan nating lahat yung Ukrainian war. Hindi naman din kagustuhan ng Esfelapco yan hindi ba? Sino bang may gusto niyan? Pero yung ngayon pa lang unti-unting bumabawi ang mga negosyo. Kasi kapag meron kang mga pinasuswelduhan na mga manggagawa, the least na gusto mong i-entertain yung idea na magsasara ka. At sa isang study, Attorney Jet, Mayor V, isisingit ko lang, isa daw sa mga dahilan kung bakit nagbabagsakan ng mga negosyo sa Pilipinas dahil sa taas ng presyo ng kuryente. Kasi kaya nga po biglang tumaas, nag-jump yung inflation rate natin. It's because of that. Kasi kung hindi po natin mapipigilan yan, imagine dati yung inflation rate natin 2% lang, ngayon nasa na tayo? Nasa 8, 9. Imagine that. Paano mo mako-cover? Sinong insurance company makaka-cover ng ganun? Wala. Kaya nga lalo tayong maghihirap kasi yung inflation rate Kasi nawawalan na ng value. Oo, pero yung pera natin. nabanggit din ng Esfelapco na kailangan daw kung ayaw natin na masyadong malaki ang ating binabayaran na kuryente, matuto rin tayong magtipid. We are all doing that, ma'am. Kasi nagtitipid lahat tayo. Siyempre po walang hindi nagtitipid. Walang hindi nagtitipid po dito. Walang hindi nagtitipid. Kahit yata sa City Hall may austerity, di ba? At certain time, 12 to 1. nagpapatay na kayo. Kami ngayon, pinapa-automatic ko na po yung lahat ng mga natin. Kasi gusto ko rin pong ma-imbestiga yung kuryente namin, ma'am. 50 million. Imagine, sabi ko, 50 million, edi 75 million. Imbes na po pagandahin ko po yung JASA dito. Sabi ko, ay wag na. Sabi ko, yung Baliti na lang at saka sa Maytela Bastagan, dahil justifiable yun, dahil madilim doon. Dahil hindi pa po na yung natin doon na mga ilaw. Oo. Can we go back to the geothermal and coal? Kasi napaka-importante nito. Hindi lang sa San Fernando, kundi sa buong Pilipinas. Kasi sabi mo nga kanina, Attorney Jet, kung ikaw ay isang DU, Distribution Utility Company, kaugnay ng, katulad ng Esfelapco, kailangan mag-opt ka ng supplier na renewable at mas mura. Hindi ba? Para magawa mo rin yung tungkulin mo sa bayan bilang isang pribadong sektor. Hindi na natin pag-uusapan dito yung corporate social responsibility, what is legal, mas dun sa moral, di ba? Yung, isn't it moral, very moral, to think about the interests of the majority rather than your own interests? Well, it's a question I pose. I mean, I'm thinking aloud. Pero ang I'm not asking you to answer that. No, I'm just saying na you mentioned a while ago na dapat kung mag-opt ka ng energy, ng supply, mag-opt ka for renewable, which is geothermal at mas mura kesa sa coal. Ano yung na-discover nyo dito sa
in connection with Esfelapco na Actually- pwedeng maging maka-inspire sa mga local chief executives sa buong Pilipinas? Well, actually po, mandated kasi yung mga distribution utilities to supply electricity in the least cost manner Yeah. to its captive market. Yes. So tayong mga tao sa San Fernando, dahil tayo ang distribution area, sila Prangkisa nila to eh. franchise Okay. nila to, Oo. tayo ang nasa sakop nila, captive Okay. market. Kahit Oo. gusto po nating magpa-connecta sa Pelco, hindi po pwede. Hindi po pwede. Dahil bawal Totoo po yun. yun. Dahil yun ang Oo. protection nila under Oo. their franchise. Oo. So Tama. captive market tayo, pero may obligasyon silang hanapin yung pinaka-mababa na pwede nating babayaran. Kasama nung yung electricity, the whole electricity itself, no? Siyempre, kung maghahanap ka ng generation company na like that, nag-avail sila ngayon ng coal, sabi po nila sa sulat, 400% ang increase. Eh parang kamukha na po yun, ipapasa nila yung katumbas na halaga nun doon sa ating babayaran. So, Tama. yung moral issue, ma'am, ang hirap po nung magsabi nung about the moral aspect of what Espelapco is doing. If we're thinking of Espelapco itself as a juridical artificial person, we might not say anything moral about it dahil wala naman siya nararamdaman. It is the people which who runs Espelapco. Who owns and runs. Runs Espelapco, sila siguro ang merong moral obligation. Exactly. Pero I will stop to that point. Hindi ko na po sila pwede. Pero these are the questions being asked. Yes. Yun yung mga tinatanong. Siyempre, masakit ito eh. Sobrang masakit, di ba? Parang, siguro ang isang dahilan kung bakit parang medyo nagdaramdam yung iba, mga nakakausap natin at nai-interview. Dahil siyempre, institusyon na nga ang Esfelapco eh. Sobra niya kalambat. Magdinala niya ang banwa. Kapartner tayo. Karendakal mo naman na endeavor. Sabi dapin, yung in-interview ko la, Giant Lantern Festival, pila na kanun banwa, makaantabe kin Giant Lantern Festival. At ala naman sigurong ko-question ka rin eh, di ba? Ala naman sasabing alila mamantabe. Pero bala mo, ing meto nga kukutang dareng memalen, bakit miras keng makanyan na lalo na ini? Ining meging order ay ni anong karakal ding Maryville kay napakadami eh. Sabi ko Mayor nga, V, attorney, napakadaming lumitaw dito eh. sabi ko nga po, we may argue about some kung legal, no? Oo. Legal points, pwede tayo mag-argue. But dito po siguro sa mga record ng ERC, these are undisputed po to. Because it shows from the records of ERC, ito po pala ang incidents insofar as Pelapco is concerned. Hindi na po tayo pwedeng mag-argue, maglabanan dyan. Oo, exactly. At ang ngayon, status ko, wala mo nang, hindi mo, kasi February 1, sabi nila, di ba? February billing cycle. February billing cycle. Kanya pag February billing cycle, simula ng buwan ng Pebrero, applied na nila dapat yung increase dun sa generation charge. Pero alinsunod dito, hindi muna. Well, Paano ba? Ano ba ang status? Nasa Espelapco po yan. Nasa Espelapco yan. Kung tawag nga po dito, medyo bibigyan nila ng pansin yung sulat ng order ng ERC. Okay. Kasi kung magiging technical tayo, wala naman restraining order. Okay. Wala naman injunction. Okay. But then, probably, we might go to what you call the moral issue here. Merong palang issue dun sa, hindi unang-una, wala palang authority or yung pag-impose mo ng generation rate previously. Tapos, hindi ka na naman dumaan dito sa ERC, which has the sole jurisdiction to impose the proper rate, electric rate. Dito sa 6 months period na ito, nag-i-impose ka na naman ng panibagong generation charge which is not sanctioned by ERC. Kayo ho ba sa lokal na pamahalaan ng San Fernando, Mayor, Attorney Jet, are you aware, alam ba ninyo na yung Aboitiz na siya rin ang nasa likod ng APRI, sila din ay majority owner ng Esfelapco? Alam nyo ba yon? Ako po, alam ko. Oo. Kaya nga po sabi ko, nung pagkaano ko doon, pagkatanggap ko ng letter,
sabi ko, baka yung provider din nila, Aboitiz, sabi ko. Pero sabi ko, hindi ko ako pwedeng mag-judge. Kailangan, magtanong tayo, sabi ko. Kasi syempre, alam po natin na yung Aboitiz, yung major stockholder na ng Esfelapco. So, yun ang sinasabi ko, baka kaya yung ganon. Pero syempre, again, ano lang po yun, no? Thinking ko lang yun, Okay. iniisip ko lang. Okay. Kaya dun po kami na ano po namin, nung nagpunta kami sa ERC. Na-confirm Na-confirm ninyo. po namin, sabi nga po nung chairperson doon, bakit isa lang? Yung ganon. Dapat hindi. Opo. isa. So yun. So doon ko na-confirm nung nagsasalita ako sa kanila, sa mga nung sabi ko bakit ganito to, yung ganyan, kina-question ko na pero yun nga sa sarili ko baka ito lang. O Okay. tama nga po pala ako na Okay. ano yun. So, siguro sa pagkakataong ito, gustong-gusto ko pa kayong makausap ng mahaba. Ang dami pa natin dapat pag-usapan. Siyempre, tatanungin din uli natin ang Esfelapco, inimbitahan ko rin naman ang Esfelapco, pero kahit na nung una, nagbigay na ng pahiwatig ang kasalukuyang manager na si Ginoong JP Lazatin. Nitong pagdating nitong hapon, nalaman ko na hindi na siya makakarating. So, gusto ko lang hong ipaalam sa mga nanonood na inimbitahan ko rin ang Esfelapco para marinig din natin ang kanilang panig. Bukas ang CLTV 36 para sa inyo, sa Esfelapco, sa manager na si Ginoong JP Lazatin at kahit na kay Irwin Nucom, ang communications officer ng Esfelapco.